Hello po sa inyo mga ma'am, sir, saka mga viewers na nanonood ngayon dito sa ating YouTube channel, BMI Motolite. Welcome po sa inyong lahat, mga ma'am, sir, ati, kuya. Bago ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, BMI Motolite, please consider subscribe at marami pa po tayong i-upload na mga content regarding sa battery technologies. Okay. So, ang ating pag-uusapan pala ngayon ay itong nasa likuran ko, itong mga MCB, motorcycle battery, kung saan po siya pwede ikakabit sa ating mga motor. Kasi po, may kanya-kanyang size ang battery ng ating mga motor. Although kahit may kanya-kanyang size, ang iba naman ay halimbawa, sniper na luma yung MX-135cc. Ang battery po noon ay MA4LB. MA4LB po yun ang battery noon. Parang sa MIUI-125 MA4LB Motolite ang battery noon. So yan po ang pag-uusapan natin ngayon at pupunta na tayo sa ating screen, magre-record na tayo. Okay, so andito na po tayo sa mga motorcycle battery. Ito po, ang tawag dito ay YB3LB. Maliit lang siya. Ito naman po ay low maintenance, di tubig kung tawagin. Okay po. So tanong, saan po ito ginagamit? Ginagamit po siya sa luma na TMX-155 dati, Honda. TMX-155 at saka TMX-125 at saka yung luma na Baraco 175 dati, Kawasaki. Yun po, ginagamit po ito. Yun po yung mga matitibay na mga motor. Ito po ang mga battery noon. Okay po, ang presyo naman po nito ay 600 pesos only. 600 pesos po only. Okay? Sunod po tayo. Dito tayo sa MF3L. MF3L, kasing laki lang po sila dito sa ditubig. Ayan po. Same lang po ito. Ginagamit lang din sa TMX-155 na luma Honda. Tsaka TMX-125 na luma din Honda. Tsaka sa Baraco na 175 dati na Kawasaki. Luma. Ito po, ang presyo naman po nito ay 700 pesos only. Kaso lang, ang pinagkaiba nito ay maintenance free po ito. So, kung ako naman po ang tatanungin ninyo, kung alin sa dalawa ang mas mainam na gamitin, ang i-recommend ko po sa inyo ay ito na, magdito na kayo sa low maintenance sa ditubig. Kasi, pag once na maubusan ito ng tubig, konti na lang tubig, pwede natin siya dadagdagan. Buksan lamang po natin itong mga takip at may label naman po siya yan. Pag nasa lower na ang tubig, dagdagan niya lang ninyo. Okay, hanggang dito lang po sa upper ang tubig. Okay, so ito ang kagandahan sa ditubig na battery. Basta maalagaan lang po natin, tatagal po siya ng 2 to 3 years po. Unlike dito sa maintenance spray, na pag once maubusan ng tubig ito ay hindi na siya pwedeng dadagdagan, tatapo na po, kasi po disposable po ito, maintenance spray, hindi po siya pwedeng bubuksan dito. Ang iba naman po sinasabi na pwede daw bubuksan, ayon sa mga YouTube na napanood natin, sinasalinan pa nila ng tubig ito. Pero yun nga po, pwede naman siya, kaso lang panandalian lang, ilang gamit mo lang, dalawang gamit, tatlo, ay bibigay na siya. Dito tayo sa MF5LB. Ito naman po ay maintenance free pa rin siya. Ang presyo nito ay 900 po. 900 pesos only. Ang tanong po, saan ito ginagamit? Ginagamit po ito sa naka-rider 150 carburetor.
Iwan ko lang po sa API ngayon ng mga bagong riders na 150 kung ito pa rin bang battery. Pero pagkakaalam ko, ito pa rin yun eh, MF5LB. Okay? So, may mga Mio rin na may battery ganito, MF5LB. Kasi may encounter na po akong customer na ang motor niya ay MIUI 125. Ito ang battery, MF5LB. Okay? So, ito po ay maintenance free. Okay? So, next po tayo. Dito tayo sa YB5LB. Ito naman po ay ditubig po siya. Low maintenance kung tawagin. Maganda po ito kasi ditubig siya. Then, ang presyo po niyan ay 800 pesos only. 800 pesos only po itong YB5LB. Okay? So, ang tanong, saan po ito ginagamit? Ginagamit po siya sa motor na YTX, yung Yamaha na pampasada. Ito po, bagay po to siya. Kasi kahapon may pinilitan po akong customer na nagbumili sa akin. Ito po ang battery. Sukat na sukat po doon sa YTX na 125 Yamaha. Pwede rin po ito sa ano, sa CB125 na Honda na pantricycle, pampasada. CB125 pwede po ito. Okay. So next po tayo. Dito tayo sa 12E9 3B. Low maintenance siya, ditubig pa rin to. Medyo malaki na po ito siya, kaunti. Ayan ang itsura niya. So ang presyo naman po nito ay 1,000 po ito. 1,000 pesos only. Ang tanong, saan po ito ginagamit? Anong klaseng motor? Ginagamit po ito sa mga chariot. Yung chariot ngayon na tatlo ang gulong na mas malaki pa sa tricycle. Para po ito. Ito po ang angkop at recommended ng mga battery sa kanila. Kasi may na-encounter na ako bumili sa akin customer. Ito yung binili niya. 12E9. Okay. Next tayo. Dito sa tayo sa 12E7. Ang 12E7 naman po ay halos mas kasing tangkad lang sila dito sa 12E9. Ayan po kung mapapansin nyo. Parehas lang po sila halos. Kaso lang, ano niya, size ay 12E7. Kung mapapansin nyo, mas maano lang siya kaunti. Mas mataas lang kaunti yung 12E9. Pero halos same lang kung titigan nyo. Ang presyo naman po nito ay 1,000 pesos only. Ditubig pa rin siya, low maintenance. Ngayon, same pa rin. Ginagamit pa rin ito sa chariot. Parehas dito. Chariot pa rin ito, pwede siyang gamitin. Okay? So, next naman po tayo. Dito tayo sa MF7. Ito po. Medyo malaki na po siya. Battery. Tinance free po ito. Ang presyo naman po nito ay nagkakahalaga ng 1,100 pesos only. 1,100 pesos only po, mga ma'am sir. Ang tanong, saan po ito pwedeng gamitin? Anong klaseng motor? XR200 Honda. Okay po, XR200 or XLR200 na luma. Ito po ang mga angkop na battery recommended na siya pwedeng gamitin. Okay po. So next naman tayo. Ito po ay MF5L. Maintenance free siya. Ang presyo po nito ay nasa 900 pesos only. 900 pesos only, sagad na po yun mga ma'am sir, wala nang tawad. Ang tanong, saan po siya, anong klaseng motor siya pwedeng gagamitin? Ginagamit pa rin to siya sa CB125.
CB125 Honda. Pwede po ito siya gamitin or pwede rin sa ano sa Yamaha YTX 125. Pwede rin po ito pero mas recommended ko po itong ditubig. Ito po, mas maganda po talaga itong YB5L na ditubig kaysa dito sa ano. Okay po. Siguro alam niyo na po, napaliwanag ko na kanina kung bakit ganun. Kasi po disposable po ito eh. Okay po, next tayo. Ito tayo sa MF4LB. Okay? Ito naman po ay pang Mio. Madalas pang Mio po itong MF4LB. Maintenance free po siya. Ang price po nito ay nasa 800 po. 800 pesos only. 800 pesos only po ang presyo nito. Okay po, maintenance free po siya, disposable pa rin. Okay. So next tayo, dito tayo sa 12N6.53B. 12N6.53B Motolite. Ditubig po siya, low maintenance kung tawagin. Ito po ang pinaka the best sa naka motor na Rossi 125 at saka Skygo 125. Ito yung mga battery nila na angkop doon sa kanilang base sa lagayan. Okay? So, ang presyo naman po nito ay 900 pesos only. 900 pesos only. Sagad na po yun mga ma'am, sir. Wala na pong tawad. Okay po. So, next tayo. Dito tayo sa 12N12 3B. Ito po yung madalas na hinahanap sa mga customer ko, 12N12 3B. Kasi po ginagamit nila sa pang sound stereo, pang ilaw-ilaw, pang kuryente ng isda. All around po ito. Ito ang the best, pinaka best na seller sa market ito. Kasi po all around siya. Okay. Yan po ang itsura niya at ang tindig niya. So sa pangmasang halaga, ano lang po siya, 1,300 lang po siya. 1,300 pesos only mga ma'am sir, sagad na po yon. So next tayo, dito tayo sa Champion 12N12 3B. Ito po ay ginagamit din po ito sa ilaw. Sa mga nagtitipid po, dito ang mga customer bumibili. Kasi po ang halaga po nito 1,000 pesos only lang po ito mga ma'am sir. 1,000 lang po Champion. Pwede rin naman ito sa pangkuryente ng isda, pang ilaw-ilaw. Pwede na rin po ito. Pwede na siya pang sound stereo, pang tri-bike. Pwede na rin po ito. Pero mas recommended ko po itong si 12N12 Motolite kasi mas the best ito. Pang all around talaga. Mas angat ng kaunti dito sa Champion. Okay po. So hanggang dito na lang po ang ating tutorial. Sana po may natutunan kayo mga ma'am sir at maraming salamat po sa inyong panonood. Kita-kita po tayo sa muling ba-vlog. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, BMI Motolite Battery Master Inc. Motolite. Salamat po, bye-bye. At yun na nga, dyan po nagtatapos ang ating vlog for today mga ma'am sir. At maraming salamat po sa inyong panonood. Ay sana suportahan niyo pa po ang ating YouTube channel BMI Motolite. At marami pa po tayong i-upload regarding sa mga battery technologies. At marami pa tayong malalaman kung saan natin pwedeng ikakabit yung ating mga battery sa kanya-kanya nating mga motorcycle. Okay po. So yun lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakipindot naman po ng subscribe button at saka yung notification bell. Pindutin nyo rin po yung all na nasa ibabaw para manotify po kayo kapag may new videos tayong ina-upload. Bye-bye po!